Hello guys, welcome back to our channel Wins World TV. So MP Promotion at Team Sanchez, pumayag na itutuloy ang laban bukas, bagamat hindi nakuha ni former 3 World Division Champion Quadro Alas John Riel Casemiro ang tamang timbang ay matutuloy pere naman ang laban ngunit meron kondisyon itong kampo ni Saul Sanchez at MP Promotion. Dahil dito ay sinamantala na ng Team Sanchez ang pagka-overweight nitong panlaban natin na si John Riel Casemiro. Ang kondisyon ay bawal mag ang ating pambato, dahil hanggang 128 pounds lang ang limit ng kanyang timbang sa laban niya bukas kontra Saul Sanchez. In short guys, sasampa itong pambato natin bukas, na hinang-hina ang katawan at walang gaanong lakas, dahil halos hindi na ito kakain. Bukod pa dyan ay mas makapal ang gloves na gagamitin niya kumpara sa kalaban niya na si Saul Sanchez, dahil dito ay panigurado na hihina ang katawan ni Cuadro Alas John Riel at kapag mahina ang katawan ay tiyak wala ring lakas ang kanyang mga suntok kapag ito ay tumama sa kalaban. Habang si Saul Sanchez, ay bagamat nakuha niya ang tamang timbang na 122 pounds limit sa super weight, ay pwede itong kumain ng kumain, kahit na dumagdag ang kanyang timbang sa araw ng kanilang laban ni Cuadro Alas John Riel Casemiro ay okay pa rin. Bukod dyan ay ang gagamitin niyang gloves ay mas manipis kumpara sa angas ng Pinas John Riel Casemiro. Dahil dyan ay tiyak na napakalaki ng kanyang lamang sa ating pambato na si John Riel Casimero at napakalaki ng kanyang pag-asang matalo itong si Quadro alas John Riel Casimero. Nadismaya man itong kampo ni Saul Sanchez sa pagka-overweight ni Casimero, ay hindi ito nakapagpigil ang kampo ni Saul Sanchez na sabihan ng former 3 World Division Champion Quadro alas John Riel Casimero na napaka-unprofessional daw ito. Ngunit ganun pa man ay advantage parent ng team Sanchez ang pagka-overweight nitong pambato ng Pinas na si John Riel Casimero. Nagtimbang ang ating pambato sa unang sampo niya sa timbangan ng 124.12 pounds, overweight nga ito, ngunit binigyan siya ng dalawang oras na palugit. At sa pangalawa niyang sampo sa timbangan ay nagtala ito ng 123.2 pounds. Overweight peren at hindi peren pasok sa 122 pounds limit ng Super Bantamweight Division. Dahil dyan ay nagalit ng sobra ang MP Promotion President na si Gib Bonds at napakomment na lang ito na pinagmumura itong pambato natin na si Quadro Alas John Riel Casemiro. Ngunit ganun pa man ay tuloy peren naman ang laban at dito natin mapapatunayan kung gaano katibay at kalakas ang ating pambato na si former 3 World Division Champion Quadro Alas John Riel Casemiro. Dom ako naman tayo sa iba pang mga balita. So Junto Nakatani Malaki ang race pito sa magkapatid na Inui, at alam niya na ito ay malalakas na mandirigma sa ibabaw ng boxing ring, ngunit Malaki rin naman ang tiwala niya sa kanyang sarili, lalong-lalo na sa kanyang kakayahan pagdating sa pakikipaglaban sa ibabaw ng boxing ring. Malaki din ang tiwala niya sa kanyang lakas at diskarte sa pakikipaglaban, kaya ayon kay Junto Nakatani, kayang-kaya niya daw umano patumbahin ang magkapatid na Inui. Maingay at matunog na ang planong pagkasa ng bigating sikat na promoter na si Bob Arum, sa laban ng dalawang Japanese boxer at parihas undefeated world champion, ito ay sina current undisputed and four world division champion na Oya Inui at current WBC world bantamweight champion Junto Nakatani. Ayon dito sa current WBC World Champion na si Junto Nakatani ay talagang nakahanay at nakaplano na talaga ang paglaban niya sa current undisputed and four World Division Champion na si Naoya Inui aka The Japanese Monster. Ngunit bago niya kakalabanin si Oya Inui, ay uunahin niya muna ang kapatid nito na si current WBA Bantamweight Champion Tokuma Inui sa isang unification fight, alam naman ng karamihan na sa dugo talaga ng magkapatid na Inui ang isang magaling at malakas na boksingero, at aminado naman itong si Junto Nakatani na talagang totoo na malakas ang magkapatid na ito, ngunit susubukan peren ni Junto Nakatani ang kanilang mga lakas sa pamamagitan ng paglaban niya dito. Pagkatapos niya talunin si Takuma Inui, kapatid ni Naoya Inui ay isusunod niya itong si Naoya Inui at John Riel Casemiro. Ayon kay Nakatani ay gusto niya rin makalaban si Quadro Alas Angas ng Pinas John Riel Casemiro, dahil gustong gusto niya talaga mang ng mga boksingerong maangas sa ibabaw ng boxing ring. Aminado din dito si Junto Nakatani na isang malakas na nilalang itong si John Riel Casimero, ngunit wala namang masama daw kung susubukan niya ang lakas nito. Dahil tulad sa rason niya na gusto niya makalaban ang Inoue Brothers ay ganun din ang rason niya sa paglaban niya sa angas ng Pinas John Riel Casimero sa kasalukuyan ay napakaabala itong si Junto Nakatani sa kanyang mga training bilang paghahanda sa paparating niyang laban na magaganap sa bansang Japan ngayong October 14, 2024, ang laban ay isang world title defense. Dedepensahan ni Junto Nakatani ang kanyang hawak na titulo laban kay Tasa na sa lapat ng bansang Thailand na may tala na 76 wins, 53 dito ay tinalo niya sa pamamagitan ng knockouts, at may isang talo. Marami din kasing naniniwala sa lakas nitong si Junto Nakatani at makakapagbigay ng unang pagkatalo dito sa tinaguliang The Japanese Monster na Oya Inui. Kaya kabang-abang talaga ang laban na Oya Inui kontra Junto Nakatani at John Riel Casimero kontra Junto Nakatani. Ano sa tingin nyo guys babagsak kaya si Junto Nakatani sa mga kamay ni Naoya Inui or babagsak ito sa mga kamay ng tinaguriang Quadro alas angas ng Pinas John Riel Casimero? Dagdag pa sa ating mga balita. So pagkatapos nga tibagin ni WBC Bantamweight World Champion na si Junto Nakatani. Sa round 1, itong si Vincent De Acero Astrolabio ay tila naging daan ito para itong si Junto Nakatani ang nakahanay na naman na gusto makalaban ni former 3 World Division Champion, Cuadro Alas Angas ng Pinas John Riel Casimero. Dahil alam naman ng karamihan na ang laban ni Naoya Inoue versus John Riel Casemiro ay medyo malabo na mangyari, dahil talagang hindi pinapansin ni Naoya Inoue itong si Alas Alasangas ng Pinas John Riel Casemiro kahit ano pa ang gawin niyang pagpapapansin dito. Ngunit ang laban ng John Riel Casemiro versus Junto Nakatani, ay sobrang laki ng pag-asa na maikasa ito. Dahil kung itong si John Riel Casemiro ay magiging champion sa 122-pound Super Bantamweight Division, kung sakaling iwanan na ni Naoya Inui ang kanyang titulo na hawak sa Super Bantamweight Division, ay pwede nang upuan ni John Riel Casemiro ang division sa oras na umakyat na ng timbang itong si Naoya Inoue. Sa bagong henerasyon kasi ngayon guys ay ang mga bagong titulo ang pinagbabasihan sa laban, in short hindi kalalabanan ng mga hapon kung hindi ikaw ang mandatory challenger. Uhaw na uhaw kasi ang mga hapon pagdating sa titulo. Kaya kung si John Riel Casimero ang maging champion sa naturang division ay tiyak may pag-asa itong si John Riel Casimero makalaban si Junto Nakatani. Kakayanin kaya ni former three World Division Champion Cuadro Alas angas ng pinas itong si Junto Nakatani. Halina at panuulin natin sabay-sabay ang mga knockout highlights ni Junto Nakatani, kung gaano nga baka lakas ito. That was devastating! He is laid out! Thank you for watching, Salamat sa inyong panonood. This is Winsworld TV. Saying peace, love, and good vibes, lang tayo lagi, okay, alright. Hello guys, welcome back to our channel Wins World TV, so Junto Nakatani malaki ang race pito sa magkapatid na Inui, at alam niya na ito ay malalakas na mandirigma sa ibabaw ng boxing ring, ngunit malaki pa rin naman ang tiwala niya sa kanyang sarili, lalong lalo na sa kanyang kakayahan pagdating sa pakikipaglaban sa ibabaw ng boxing ring. Malaki din ang tiwala niya sa kanyang lakas at diskarte sa pakikipaglaban, kaya ayon kay Junto Nakatani, kayang kaya niya daw umano patumbahin ang magkapatid na Inui. Maingay at matunog na ang planong pagkasa ng bigating sikat na promoter na si Bob Arum, sa laban ng dalawang Japanese boxer at parihas undefeated world champion, ito ay sina current undisputed and four world division champion Naoya Inui at current WBC world bantamweight champion Junto Nakatani. Ayon dito sa current WBC World Champion na si Junto Nakatani ay talagang nakahanay at nakaplano na talaga ang paglaban niya sa current undisputed and four World Division Champion na si Naoya Inui aka The Japanese Monster. Ngunit bago niya kakalabanin si Naoya Inui, ay uunahin niya muna ang kapatid nito na si current WBA Bantamweight Champion Tukuma Inui sa isang unification fight, alam naman ng karamihan na sa dugo talaga ng magkapatid na Inui ang isang magaling at malakas na boksingero, at aminado naman itong si Junto Nakatani na talagang totoo na malakas ang magkapatid na ito, ngunit susubukan peran ni Junto Nakatani ang kanilang mga lakas sa pamamagitan ng paglaban niya dito. Pagkatapos niya talunin si Tokuma Inui, kapatid ni Naoya Inui ay isusunod niya itong si Naoya Inui at John Riel Casemiro. Ayon kay Nakatani ay gusto niya rin makalaban si Quadro Alas Angas ng Pinas John Riel Casemiro, dahil gustong gusto niya talaga mang bagbog ng mga boksingerong maangas sa ibabaw ng boxing ring. Aminado din dito si Junto Nakatani na isang malakas na nilalang itong si John Riel Casimero, ngunit wala namang masama daw kung susubukan niya ang lakas nito. Dahil tulad sa rason niya na gusto niya makalaban ang Inui Brothers ay ganun din ang rason niya sa paglaban niya sa angas ng Pinas John Riel Casimero. Sa kasalukuyan ay napakaabala itong si Junto Nakatani sa kanyang mga training, bilang paghahanda sa paparating niyang laban na magaganap sa bansang Japan ngayong October 14, 2024, ang laban ay isang world title defense. Dedepensahan ni Junto Nakatani ang kanyang hawak na titulo laban kaita sa lapat ng bansang Thailand na may tala na 76 wins, 53 dito ay tinalo niya sa pamamagitan ng knockouts, at may isang talo. Marami din kasing naniniwala sa lakas nitong si Junto Nakatani at makakapagbigay ng unang pagkatalo dito sa tinaguriang The Japanese Monster na Oya Inui. Kaya kabang-abang talaga ang laban na Oya Inui kontra Junto Nakatani at John Riel Casimero kontra Junto Nakatani. Ano sa tingin nyo guys babagsak kaya si Junto Nakatani sa mga kamay ni Naoya Inui or babagsak ito sa mga kamay ng tinaguriang Quadro Alas Angas ng Pinas John Riel Casimero? Just comment down below! Thank you for watching. Salamat sa inyong panunood. This is Win's World TV. Saying peace, love and good vibes lang tayo. Lagi okay, alright.